So, ayan, hello mga Lodi. So, mag-unbox ako nitong bumili ako ng bagong mic stand. Gawa ng hindi ko ma-mount dito sa table yung boom arm. So, ayan, unbox ko siya ngayon. Ay, pwede mahiwa nung huwag kang masyadong malagay. Opo, gulong naman guys yun eh. So, ito yung aking biniling mic stand table. Ano pangalan? Hindi ko makita yung pero isa. Mamaya, ayunisin ko na yun mamaya. Diyan muna. Napakagulo ng aking mga guests. So, ito yung laman nasa loob ng box. So, bakal siya. Huwag mong galaw yan. Baka matumba. So, ito po yung lagayan ng ng handheld na mic. So, dalawa yung libre. So, ito yung base. Bakal siya. Siguro mga 0.5 kilos. Tapos ito yung kanyang parang plastic. Parang ano tawag ito? Hard plastic yung kanyang pero itong kanyang bakal. Itong tube. Yan. So, so, ito siya. Ganito yung tsura niya. So, hopefully, sakto yung aking pad mic. So, ikabit ko muna natin. So, ito yung pad mic na nilagay ko ulit sa kahon. Gawa lang hindi ko siya ma-set up dito. Gawa lang hindi ko ma-set up kasi. So, ito po yung pad mic. Yan. Ano yan? So, ito po yung pad mic. So, ang kanyang mount ay ito. So, mukhang sakto naman. So, imamount ko siya dito sa isa. Sa gitna. Tanggalin muna natin. Ang likot naman ni Kaisen. Naman. Napakalikot naman na rin aking assistant gulo. Hindi pa lang yan yun, no? Napapahaba. Mukhang mabuhay itong itong isa. Itong mahaba.
na. Wag ikaw maingay. Ito. Oh, halika din eh. Oh, ito po yung aking assistant. Aking pong pamangkin na magulo. Oh, hello. Oh, how ikaw? Hello. Hello. Oh, ano po sasabihin? Ako si Kaiseng magulo. Oh, baba muna ito. Pwede ko palang tanggalin to. Ito, tanggalin ko muna. Ayan, so natanggal ko na siya. So itong base niya, ganito siya kahaba. Ayan. Pwede siyang may... Oh, sakit, naipit. Ano pa? Sakit, naipit. Kinagat yung aking balat. Ayan, so ito yung mic. May saksakan din po sa... Opo, ang ingay kay Sen. Ano katanggal? Yan. So mukhang good naman, mahigpit yung kapit ng rope. Kaso hindi siya sakto dun sa ano, yung maliit na screw ang ginamit niya. So hindi ko alam kung okay lang ba to. Kung hindi ba lalaglag. Sana hindi. Kasi kung maikli lang yung sumuot. Oh. Parang yung dulo lang yung sumuot. So dapat hindi tumalikot para hindi malaglag. Just make sure it's tight. So, parang hindi siya malaglag. Uy, kasi sinira mo na. Ayan, so dito siya. Yan, so, yan po yung itsura ng mic stand.